Alhamdulillah Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perpenalaman tentang Allah Subhanahu wa taala siku mga limu iyan rekitanu, siku mga taufik iyan rekitanu, siku mga turuan iyan rekitanu, ayamala naso kiatu na tano siku agama niyan untul, siku agama kisulud tanu ko surga iyan, siku agama ay kasusuat Allah Subhanahu wa taala. Bialoy tanu niyan mga uripan niyan matutuon tanu agyang kutua lalan pagukitan tanu ikasuat rak tanu Allah Subhanahu wa taala. Badis Allah Subhanahu wa taala na keganyan aturo niyan sulangon akaad niyan langon manusia sangka ya intirwa dunia na keganyan aturo niyan siran langon keganyan abalo niyan siran langon a muslim. Ugaid nakagisabab sangkuta mga hikmah wallah Subhanahu wa ta'ala papadadam niyanon na inibigay niya sa agama Islam sa iko mga tao kabubayan niyan tomoro. Udi na sa iko mga tao kabubayan yan agyang kuto katunayran ko untol alalan. Na isagad na pagarya ka na Muslim bigan wallah Subhanahu wa ta'ala sa agyang kaya alalan amauntol. Inus kita no na miyakalal po nalamat tanong ko Allah Subhanahu wa ta'ala na datanuro na ya panganiya kanabatan piang ni ko Allah Subhanahu wa ta'ala ya Allah baloy kaming ka mga Muslim di inunta na ayad na kakalilid kita no asaktan wa mga marano na inimbawata ka na Muslim ka inimbawata ka na makakanal ka adna kadnan ka Rabbul Alamin as kanyang so Allah inimbawata ka na pakilinga sumbal alakus ka di manambayang di mamasa inimbawata ka na matatago ka sa giyang kay amal alimu apuong ko Allah Subhanahu wa ta'ala nabang kay ni ilanga ka so agamo Allah Subhanahu wa ta'ala na sa niyang ipambagay ko mga tao akabubayan yan tumuro kanabalagid o dunya so dunya na ipambagay niya sa giyang kuto at tao mapaparatian na sa giyang kuto tao amuyangkir as mga kafir mga musyrik na ibagay niyan kiran mambu agyang kuto a dunya ugaid na so agamat na agama Islam na ayabu abigan niya nun na kita no ang mga tao akabubayan Allah Subhanahu wa ta'ala katu na tanu sa giyang kuta untol amang galabak tanu agyang kutanganin ay kasusuat wallahu Subhanahu wa ta'ala na o pa mga batanon ding dagdagyang kai abetad o di nagyang kai mga grupo mga agama na miya kalala may panalamat ka ko Allah Subhanahu wa ta'ala kadaga mapadsagyang kuto mga tao aya diran isuasuatan aya diran isimbaan nagyang kuto mga barahala ha daga mapad ko mga tao ayadiran di suasuatan nagyang kutuwa mga pangangayaman adna mga tao apsimba sa sapi adna mga tao apsimba sa apoy adna mga tao apsimba sa amo adna mga tao apsimba sa elepante adna mga tao apsimba sa ator barang-barang apsimba niran oy sa gyang kutuwa diran matutuon makakanal sutito agamiran adna mga tao apsimba sa sanguran subhanallah nasukyan naga ko sa diyan kay mga tao apsimba sa sanguran na piyang madagan na pure adna mga tao apsimba sa sanguran adiran mambudi isusujudan agyang kutwa sanguran o manusia ini ka manusia o tao Allahu akbar subhanallah subhanallah napupunalamat ka ko Allah asa ka Muslim kami ato na kaagyang kai alalan amontol na iman to na aya bandingan tanon agyang kutwa mga barahala amang ala barahala sa ikumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang kutos sukatar Allah Subhanahu wa ta'ala miyalo niya sa Quran afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al-ukhra paganayron na so manusia adin yan makakanal so titwalalan udi na so agama agama Islam udi na so tao apsimba sa barahala na paganayron na inon yan kasimba agyang kuta barahala kaagi tatariman yan apakang gayuto aguna adin akapaka adna ka paaroto sa giyong kuto kakarnan niya si iku mga panyakit adna ka paariyan sang uta kapakabagay niya sang kuto mga limo ugaid na dibnar kasama na inungkir wallahu Subhanahu wa ta'ala agiyong kuto mga tao absimbo aniran agiyong kai mga barahala sa giyong kuto maso Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagusi ko mga sahabat ridwanullahi alaihim pupugisan siran wallahu Subhanahu wa ta'ala afara'aytumul lata wal uzza antun ay pandapat yo kulat agus uzza wa manat agus manat antun ay pandapat yoron basi iko kya simbaan yoron basi iko kya suasuatan yo sa giyang kanan ang mga barahala at talotiman ami pangala barahala sa giyang kutamasa
na badan amyang ingay rekan waguna. Badan amyang ingay rekan waguna. Banian miarn agyang kuto amarata aki kita lingu markan. Udi na banian rekan umyawit agyang kuto kamapian. Da. Ha? Da. Nah, ayat sebutan tano sagyang kaya katar Allah Subhanahu wa taala suldan tano na sulangon asyay. Sulangon asyay. Ini sarig kaun agyang kuto akakernan yang kumarata nagu kaka-umpia inian rekah napakasulad mambusagyang kai ang mga barahala. O paman yan, ibarat yan. Aya panarima ka, sagyang kuto, kaya suasuatan nga, odi na gyang kuto, adna mga tao, adna mga grupo, amyaging rin sa mga Muslim, adna mga tao mga lagi di, mga Sufi, mga tao, adiran di, pananawagan agyang kuto ang mga tao sa mga kubur. Subhanallah. Sumong sira sa gyang kuto ang mga kubur, na di sirang dun imamamangni, ahay fulan, pumangning kami nga ku Allah, sa rilaan kami niyan, risking kami niyan, na aya diran di pamangni, na gyang kuto ang ofat. Subhanallah. Na opon, gyuti, matimbang ka, asa ka na, upaman, natatarima na ka, agyang kuto ang ofat, na ad na kapakang ganyan, rakaguna, na kiyasayanan ka agyang kaya mga barahala, sa kinipan ako to na kong mambu. Miya kapan ako to kamambu sa iku Allah Subhanahu wa ta'ala sa lagid ukya pakapanan ko to mga musyrik sa giyang kutamyo na masa. Antaw no nagyang kay Alat, nagugiyang kay Uzza, nagugiyang kay Amanat. Buganta no sa mana. Giyang kay Alat na isa ka tiro no mga ulama tano na mala iniya lakungan, mala iniya ator amaputi. Yatabarrakuna biha wa yatlubuna qada al-hawaij. Adiran ipamang niya sa kabarakat o pamana miracle. Diran ipamang niya sa kabarakat agiyang kay mga alaator. Okay. Kabuinas kon, miracle kon. Na. Wayatlubuna qada al-hawaij. Agudiran di pamamang niya sa mga tabang, berang-berang din. Ha? Diyan na siya sa Taif, agyang kai Alat. Isa katero mga ulama tanu, nagi na sa katawaya amama, ama piya paparangayan, aya paparangayan yan na igira hajj, na jis kanyan imbal sa mga rote, mga panganangkan, na ipambagay niya sa giyang kuto mga tao, adig man na haji, kansiran di pagkaor, nago ina kumawafat sa kanyan, na sinimbayran asyong nirang kukuburian, na sinimbayran agyang kuto, amama mapiya paparangayan. Na, baad na tigo Allah Subhanahu wa ta'ala kapakang gaya guna, agyang na nakapsimba niya kilat, gin kutalat da banyan karna sumarat apa kataling umar kanong di banyan ka ko agyang kuta kamapian at kibagyan kanong da nalagin mambuanan bagyang kanan ang mga kakasiniyo sa iko mga degangan niyo ibarat yan agyang kanan na kaya kuang kasapan niyo apuun sa kawing baadin amyang ingginyan raka ba pure amya ka na ba da ba pure ada ka malapis subhanallah. Lagid dinanan. Diyan ka na ng mga kakasya, kukuan niyo sa diyan ka na ng mga digangan niyo. Diyan ka na ng mga kakwak, apya mga masan niyo, as ka na mga padigang. Diyan ka na ng mga nipay, apya ngayam niyo. Diyan ka na ng nganin na inibita diyo sa diyan ka na ng mga digangan niyo. Baad na, pure, akya pa kang gaya na naguna. O pa man, baad na pure, miya ka pa nanalo sa riski. Da. Na, o pa maka pure na, pure mga diada ka nung malapis. Dahil nawala sa kalapis yun. Subhanallah. Ay nung tanas Allah subhanahu wa ta'ala na sa kanyang buwag ipumbagay sa riski. Sa kanyang ipumbagay sa kamapian. Sa kanyang ipupagar sa kanyang kuto kamarataan. Nagyang kuto mga rarata. Baginan apiaga di mati. Udi na ginapaga di mat na ka. Udi na ginang ka na isasambir ka sa walay ka. Udi na nga niya sana ibubtad ka. Ay pa narima ka na nung kasusulot agyang salay nga ka para di ka masugat na marata. Ba pure. Amyar niya nagyang kuto marata. Akisugat ka. Dah. Na inong kanan di ngulaw laa. Amay kadab sa kapakang ganyan na guna pure. Dinyan karna gyang kuto marata at takdir wallah. Nagudinyan ka kwa gyang kuto mapya akna barkainib gi wallah. Subhanallah. Gimya kalalasi. Ha? Apagin nagaan. Nagyang kay mga tao, nagyang kay mga Sufi, amya kasulod nagyang kay panulo nila si sa Pilipinas, taad na mga Sufi sa manaya sa Pilipinas. Nasama na napad sa mga panuluniran, apaganay ang mga panuluniran, nabatya ka no sa Quran sa iko mga kubor, plibalibat ka no sa kuto mga kubor, amay kami bulog na, panong ka no sa giyang kuto ang mga tao ko mga kubor, na dead na king gaya na naguna, giyang ka na mga tao ko mga kubor.
Dan naking ganyan na guna. Na miya kapan ako to kano sa lagi dukya pa kapan ako to mga musyrik sa imo tamiyaw na masa. Subhanallah. Wallat wal Uzza. Ikadu naging kuta sa Uzza. Ha? Anton ano naging kay Uzza. An panagkaibaratan saya. Inong tanong. Giyang kay Uzza na padakataro ng mga ulama tanong na kayo ay amala. Adna bebalay nun sa yung utapuro yan awalay. Si kung kaya kay sa Makkah, na siyugo o Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Khalid ibn Walid. Isa ko pinakamawara ko mga sundaro niyan. Khalid ibn Walid. Na piyata yan agyang kuta kayo, naggiba yan agyang kuta walay na kaya kumako masu Khalid ibn Walid si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piano tulian nun, tigi na kasoy kaki, kasoy ka. Kada tigi na miyang galabak ka, dan ka tigin mat o supira Uzza. Adiran di panakuton. Na kumya si Khalid ibn Walid, na kayo kumakakasoy sa kanya na itatapok agyang kuta mga tao, manusia, na itatapok rin na manusia, na kayo kupapakaran nila si Khalid ibn Walid na bae, amya karatarata ibuntal, abuntal na syaitan. Miya ratarata ibuntal, adidin matatanura bukian, di matatanura lawasian, marsik, at mutan sa Uzza. Nabiyuno o Khalid ibn Walid. Ini puro yan nun agyang kuta kampilan yan, nabiyuno yan agyang kuto abay. Agyang kuto sa Uzza. Na ayaw na agyang kuto mga musyrik sa agyang kuto masa, na igiraman to, miya tagusira sang kuto ngari abuya, uli na sa agyang kuto problema, awid akal, marag na betad, na ayadiran ipananalo na, ya Uzza, hay Uzza, pananalo sirang sa syaitan. Pananalo sirang sa agyang kuto, da ka pa kang ganyan. Na lagi naman buhay sa masa, o pamakatuli kang tanong, na adin si ko miyang unata miyang ama sa mga lokstano mismo mga lokstano ap kanagtano kirana igiraman to milinug nasala ko pananaluan niran mga tonong igiraman to adna awida akal na mga tonong apananaluan niran hay fulana gusti fulan langon na piklas siya ng mga tonong na ayay ran gipananaluan subhanallah na miya kalala ini kapan ako to si ko Allah subhanahu wa ta'ala ano man ikaw pamang nga sa tabang sa iko mga jin ano man ikaw pamang nga sa tabang sa giyang uta mga tonong ano man ikaw pamang nga sa tabang sa giyang uta miya nga wawafat ada ka pang ngira naguna diran karna giyang uta tiyo ba pagkataling ko man Allah subhanahu wa ta'ala pa makakabayan ang makataling mo man dead na pakaron asa kataubo da nagipa ka miya daan tanong ha Manat, agyang ko to panay katuluiran, agyang ko ta lagi diyan mo agyang ko ta Uzza upama na mbabalabalain, agyang ko ta Manat. Nagiba man bu Ali ibn Abi Talib. Ginalaw na agyang nga talo ti manabarahala. Na ayak ko ta si Aguna. Na di kipakay. Ha? Si ko Muslim. O baso kamapiyaan akatawan niya na sepa ka po Allah na senen ipamang niya ko sa lakaw. Katawan niya na sepa pagkapong ko Allah na senen ipamang ni sa giyong ko to ang mga kakasinyan. Katawan na kaman ang manusia, aso kapakalabas sa dagangan business, nakatakatawa na ka ang matatagad sa pamikiran ka, kanaba pagkapo sa giyong ko to paniyo, ibibitad ka sang kananatin nga. Kanaba pagkapo sa giyong ko to kakwa, ay ibibitad ka sang kananatin nga. Uri na nipay ay ibibitad ka sang kananatin nga. Uri na dinis ay ibibitad ka sang kananatin nga. Uri na apian to na unon ay ibibitad ka sang kananatin nga. Akakasi, ay panarima akaw na buinas, ay panarima akaw na ang kamakalaban na katakatawa na kaman, akalabasan pagkapo ang so, labang ka. Katakatawa na ka. Nakagibagya ka na kakusitan. Miyakalala na nakapanak to. May kapanarima ka nag-YouTube ka po na nariski na miyakapanak ko to asama na kapanak ko to. May pangkap kasaba pa no to sa riski na YouTube panarima ko na inong ay bitadag no naging kay Apanio. So kaya kawing nga kay fulan si fulan na kinuha ka no naging kay Apanio. Subhanallah, din kada gyang kay paparangay na andun ni kaya kawing nga ko taw naging ko to inibungkus na maputi adinis Apanio na piya magugaw. Kagi ko nakakasi sa dugangan, napakalakaw nila ba? Basta kaya aya panarima akaw nagyuta Apanio, nas kanya nipkap na nalalaba. Na miya ka panakot ka sa manakapanakot to. Na basta ay panarima ako na matagutup ka sa bapan sa kapakalabang nga, na miya ka panakot ka sa may to ka panakot to. Na miya dili ka duga, pali ang mga panakot to. Kagano ka na nagalabak, ula-ula. Nasa kamaw tumambo. Di ka pa kay. Uba sa Muslim na uba di pananalo sa mga tunong. Uba di pananalo sa iko mga kubor. Uba niya imbidiri sa miya matay at tigin na hey fulan, ako si fulan. Di ka pa kay.
Na, niya kalalaki ng katano sa giyang kaibandingan tanong man to, na upang makapagileta no, nagyang kaya mga tawa, simba nila nagyang kaya mga barahila, uri nagyang kaya mga tawa, ayaw lawlayran na mga kapanako to, na ayadairan kipugas ang sangkai adatiran, tindiran, na sabab sa gimya tundugiran, agalabak o mga loksiran. Gimya tundugiran, agalabak o mga loksiran. Inusa kanu na uba kanu pakilimpang sa giyang kai ang mga tao ay panunuluniran na napaguyagan tano sugalabak o mga lokstan. Ano na ipaguyagan na ka? Kapag na sa mga tanong, ano na ipaguyagan na ka? Lao na kapanako to, kapalamin. Naadla mga tawa, maraya gatigin na uyagan tano giyang kai ang mga adato mga lokstan. Di ka pa kay. Katawan na may ribat sa mga loksa, kateso Quran may isang pera, kateso hadith may isang pera, kateso mga ulama to nakikakasarirgan. Antun apni lawan niran. Subhanallah. La ilaha illallah. Nadita nung miso aso sa giyang ka aya panulo niya na paguyag niya nagyang kuto ang mga ulaw-ulaw mga loksa no katawan tanan sa mga loksa no na adda mga paparangay dedabitan niran o di na adatiran uri na ukit-ukit takapsimbayran, adi makatitiol, hindi makaayon sa ikukuran na gusto hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan kita no, na sulangon akamapian na siya tanong isarig ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na gusto lang mga kamarataan na subus Allah subhanahu wa ta'ala yung makapapaaparon. So, pangninta ko Allah subhanahu wa ta'ala, kaya sabutan lagi ang kaiyabandingan na gusto antap po na ayaw umiya kalala siya antap na mbaloy so puso ka pagariakan a Muslim. Baloy supuso ka mananarig sa taratop ko Allah subhanahu wa ta'ala kanabang ka isasarig sa giyong kuto shay mananarig ko Allah subhanahu wa ta'ala amata na subuso Allah subhanahu wa ta'ala iparanggay aguna kanabag yuto panyo at yago ka kudigangan ka mata na subuso Allah subhanahu wa ta'ala ipapaar sa giyong kuto kapag ka mo morala udi nas kanyang ipapakaran sa giyong kuto morala marata akanabakar na giyong kuto mga adimat kasanang anin sana kukuan ka mga adimat ka. Nagim niya kalala antap tano sa kayabandingan tano. Aso puso na mapakasarig tano. Sulangwa kamapian na puong ko Allah na gusto langwa kamarataan na ayab o pakarnon sa tarutop na subus Allah subhanahu wa ta'ala. Kas kanyan idyun di ingiragiray. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.